Eto guys pakinggan nyo po ang aming nimbus. Lagi po yang malakas maghilik pag natutulog. Kahit po anong ingay namin, natutulog siya. Feel na feel namin din ang kanyang paghilik. Sige guys, pakinggan nyo lang po. Enjoy lang po kayo sa aming nimbus na super cute. And like and subscribe lang po. And follow lang po kay Nimbus. Thank you guys. Thank you. Bye.